Good morning guys! Muli, ito si Visayan Daisy Vlog. Ang aga kong bumaba sa bahay guys. 6 sa ano lang, mahigit gawa na. Ayaw ko dun sa boarding house, hindi ako makaupo sa trono. Talagang nangingilala tong ano ko. Nagpunta pa ako sa Bonsai Market kasi doon ano yon, ano ako doon. Wala, sarado. Tapos naglakad ako rito sa may Bonsai kasi sasakay na sana ako ng MTR, gawa na magmi-meet kami ni M sa sa Diamond Hill. Kasi ang dami daw niyang dala. Naku, sabi ko kailangan ko gawa na siyempre tuwing umaga dapat tayo. Wala, talagang nag-iikot-ikot ako rito sa may sa Bonsai Playground, no. May nakita akong Pilipinas, sabi ko, saan ba dito yung CR? Ayun, dito niya ako tinuro, andito na ako na. Talaga naman. Success guys. Ganun talaga ako guys, kahit sa Pilipinas, ganun ako, basta bago ako sa lugar, hindi mo ako mapapaupo sa trono. Nangingilala to. Kahit pag lalo na yung pag umuwi ako dati sa probinsya, di ba, sa pag sumakay ng barko. Kung ilang araw ko ako dyan sa barko, yun din. Kaya dati nung pumunta ako sa Palawan, ilang araw sa barko, naku, talagang hirap na hirap ako. Kasi hindi talaga to yung ko. Hindi basta-basta na upo. Kaya ngayon okay na. Pwede na ready to rumble na kahit sana pumunta maghapon. Pero yung pupunta ako guys pupunta ako sa Diamond Hill. Makipag-meet ako dun kay Ems, yung mga taga-Lokpo groups. Iniimbita nila ako kasi mamaya pa naman 2:30 yung swab test ko. Wala naman ako mapuntahan. Kaya sabi nila doon daw ako magtigil umpisa umaga, mag-aalmusal hanggang Sabi ko, sige, pwede ako hanggang tanghali, dyan ako. Kaya guys, punta muna tayo. Talsiklaway ako Punta tayo guys sa Diamond Hill. Gawa na ando na naghihintay na raw si Ems kasi ang dami niyang dalang mga karga, mga pagkain mabigat daw, kaya sabi niya sunduin ko siya. Kaya tara guys, punta tayo dun guys. Nakakatawa talaga tong ko tuwing umaga, ganito ako guys. Ang Pilipina nga doon yung pinagtanungan ko, sabi ko, miss, saan ba rito yung nung CR? Dito sa Bonsai Playground. Sabi niya, ayun o, sabi ko, saan? Doon daw tinuturo niya ako, malayo pa. Tapos ang dami niya pag sinasabi sa akin, kasi sabi ko ako yung sa boarding house ako. Sabi, ba't hindi ka doon naman? Sabi ko, wala, nangingilala to yung ko. Tapos sabi ko tuloy, ang dami niya pang usap-usap, may tinatanong. Sabi ko, may sandali muna, iwanan kita, balikan na lang kita, gawa na, siyempre, on a hurry. Nagmamadali. Kaya sabi niya, sige, balik ka, mag-usap tayo. Ay naku, ba't ako makapag-usap? Hindi ko naman siya kilala Nagtanong lang ako may naghihintay sa akin doon sa Diamond Hill Kaya tara guys, punta natin doon. Babo muna, saglit muna. 我邊離地城列車即將到達，請先讓車上乘客落車。前往堅尼地城的列車即將到達，請先讓車上的乘客下。The train to Kennedy Town is arriving. Please let passengers exit first. Paano guys, hanggang dito na lang muna. Muna natin, i-cut natin yung video ko para maihabol, may upload ngayong araw na to. Kahit maiksi, okay na yan guys. Muli, ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing tika.
Asar talo.